What's good, YouTube? It's your boy, Pinuno. Okay guys, ito na yung araw na sinabi ko na pupunta kami ng Baguio. Actually, kompleto na kami dito ngayon. Naghihintay lang kami, nasa first stopover lang kami para sumibog saglit, para dire-diretso na rin. Maaga kami darating ng Baguio, siguro mga 10 a.m. or 11 a.m. May mga ibang activities muna kaming gagawin doon bago kami pumunta siguro ng isa-isahin namin mamayang gabi siguro unahin namin Teachers Camp, tapos Laperal, or unahin namin Laperal mamayang hapon yung White House, tapos Teachers Camp, tapos kung masisingit pa namin, tapos pag may energy pa, yun na Diplomat. Though parang 3 days naman kami ata. 3 days ba tayo? 2 days? Bukas 3 days tayo. 3 days, 2 nights. 3 days, 2 nights kami. Siguro, kapag wala ng energy mamayang gabi, kahit siguro Sabado ng gabi kami magdi-diplomat. Kasi obserbahan pa namin yun eh. Pwede rin namin sadyain mamaya. Tingnan namin kung paano magiging setup. Yun lang. Gumawa lang ako ng intro para alam nyo na kung anong kalalabasan itong video na to. Susubukan kong hati-hatiin. Isa-isa namin pupuntahan. Yun nga, White House, Teachers Camp, tapos Diplomat. So, yun lang. Maiksing short travel lang. Papakita ko lang sa inyo yung mga dadaanan namin. Tapos, rekta agad tayo sa mga 100 places. So, let's get it. Guys, nagkaroon ng problema sa pag-i-stayan sana namin. Hindi nagkaintindihan yung utol ko tsaka yung may-ari ng unit. Kasi hindi niya sinabi na shared room. Sabi kasi kami lang daw dun sa kwarto. Pero may ibang tao. So hindi ubra sa amin yung ganun. Kaya hanap muna kami ng ibang malilipatan. Sana makakita kami na mas malapit sa Teachers Camp o mas malapit sa Diplomat. Doon lang sa dalawa yung pagpipilian namin. So, next clip, papakita ko yung mga gamit namin. Tapos, next clip ulit, siguro short clip ulit ng kung ano yung mga gagawin namin. Then, talon tayo sa horror part. Let's get it. Okay guys, nakakita na kami ngayon ng pag-i-stayan. Medyo malayo lang to sa Teachers Camp, White House. Okay ba? Tsaka sa Diplomat, para mga 4 kilometers away, di ba? 4.4 kilometers away siya. Pero okay na rin naman kasi may sasakyan kami. Tsaka alis kami madaling araw mamaya, diba? 3 a.m. challenge nga. So, good luck. Pakita ko sa inyo yung mga gamit namin na kaya masasabi ko na paghandaan talaga namin tong ghost hunting na to. Konti lang naman, siguro mga ilaw-ilaw lang. Pakita ko sa inyo. Ito yung mga gamit namin. Simple lang naman, di naman kami mga totoong ghost hunter eh. Pupuntahan lang naman namin yung Diplomat ng alas 3. Ito ilaw. Bam! Pwede siya sa ganyan. Pwede siyang ganito. Tapos hindi pa siya na charge maigi. So, i-charge pa. Yung maliit pa lang yan. Tapos meron tayo nitong BAM! Tangke! Yan. Ilaw din siya sa gitna. Kita nyo. Pwede rin siya malayuan. Ito hindi pa na-charge din ng todo. So, charge namin siya ngayon para mamayang 3. Okay na siya. So, paano ba yan? Next clip, makikita nyo na. Nandito na kami sa Diplomat. Let's get it. Okay guys. Sabi ko kanina next clip na makikita nyo, nasa Diplomat Hotel na kami. Pero hindi. Ipapakita ko sa inyo yung gilid ng pinag-i-stayan namin ngayon. Ayan siya. Ayan siya. Kita niyo yung mga bahay. Ayan siya. Oh. Ano na? May lumang bahay pa rito. Ano na? Di ba? Isipin nyo. Alam nyo, marami ako subscribers na nag-comment dun sa kwento kong Diplomat na actually hindi naman dapat katakutan yung sinasabi nilang haunted places like yung Laperal, yung mga specific spots sa Teachers Camp.
yun nga, yung Diplomat Hotel, hindi raw yun dapat katakutan. Ang dapat yung katakutan, yung mga pinag-i-stayan nyo. Kasi yung mga pinag-i-stayan na mga apartment dito sa Baguio, yung iba raw mas nauna pang itinayo kaysa dun sa mga haunted places na yun. Tsaka kalat-kalat daw kasi yung nangyaring torture dito ng mga Hapon sa mga Pinoy na nahuhuli nila. Though, hindi lang yun, may mga ibang patayang rin naganap, mga aksidente, so halo-halo na sa buong Baguio. Kaya, good luck kung ano man mangyayari sa amin dito, i-update ko rin kayo kung may magpaparamdaman man. Kung may magpaparamdaman, sana makuha na ko ng video. So, bahala na. Next clip, ito promise na. Siguro kung wala man kami sa Diplomat Hotel, baka nasa Laperal kami or Teachers Camp. Basta bahala na. Ngayon, mag-charge muna kami. Siguro kain muna konti, tapos tulog, tapos gising ng gabi or madaling araw para bakbaka na. So, kita-kits guys. Huwag kayong bibitaw. At pagdasal nyo kami. Let's go. Guys, sorry kung itong next clip wala pa rin tayo sa Diplomat Teachers Camp or White House. Kasi dito pa rin kami sa unit namin. At saka pupunta muna kami ng Good Shepherd. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung itsura kapag medyo madilim na. Tsaka nga pala, may dagdag info lang, no? Kasi meron akong guild sa Ragnarok Mobile. Tapos meron kaming guild leader doon na si Ate Jaja. Siguro, mayat maya ang balik niya rito sa Baguio. Tapos nakarinig na rin siya ng mga iba't ibang kwento. Diyan daw sa Teachers Camp, tuwing gabi may isang lugar dyan na merong pugot na ulo na nagpapakita. Sabi yun sa amin ni Ate Jolly. Kalat na kalat rin yun sa circle of friends niya. Pero sabi niya kasi kwento rin daw dito sa lugar na yun eh. Kahit di naman nila tinatanong yung tungkol sa lugar, bigla na lang daw may nagkwento sa kanila na, uy, paggabi may ganito, something. So ngayon, binigay niya sa akin yung lugar. Hindi ko na maalala yung pangalan, pero na-print screen ko naman siya. Mamaya babanggitin ko yun sa inyo. Pumuntahan din namin yun. Siguro baka unahin namin yun bago yung Diplomat. Para alam niyo yun, parang dito muna tayo sa mild. Okay? Dito tayo sa medium. Tapos dito tayo sa basta, so on. So, yun. Kita-kits tayo mamaya. Dagdag info lang para hindi kayo magulat kung ano man yung mga pupuntahan namin. Okay? This is it. Let's go. Guys, andito kami ngayon sa tapat ng Laperal White House. Sinabi sa amin ng guard, may isa kasing ano rito, parang grocery. Sinabi nun, nagtanong ako sa kanya kung may kakilala ba siyang merong access dito. Ang sabi niya, meron daw guard dito. Subukan daw namin makiusap kung papapasukin kami. So, sana papasukin kami. Pero dito lang kami sa tapat ngayon ng Laperal. Hindi lang makita. Kasi sobrang dilim eh. Madilim. Pero mamaya susubukan ko ipakita sa inyo. I-videohan ko tsaka kakausapin ko yung guard. Sana swertein tayo tsaka mapayagan tayong pumasok. Let's go. Guys, hindi kasi kita eh. Pero ito yung White House. Sobrang dilim lang. Enhance natin yung lights. Ayan. Yan yung White House. Nasa labas kami ngayon ng gate. Nandito yung White House. Hindi, kita. Yan yung White House. Ay, bigat ng pakiramdam ko rito. No trespassing, private property. Diba? Yan yung sinasabi ko. So, hindi namin alam kung saan namin hahanapin ngayon yung guard. Ito yung unang gate. Dalawang gate to. Tatawid kami ron sa kabilang gate. Baka sakaling andun siya. So, sana, swerteng makapasok. Sana. Game. Guys, ayan yung ano. Ito yung White House. Uy! Sira ulo ka! Intro pa lang, pinatid ka na. Ito nga guys, yung White House. Ayan siya. Ito yung terrace na napapabalita na merong tumatalon daw. Kapag may mga dumadaan dito, may naninitsit daw dyan sa taas na yan. Tapos biglang merong tatalon na nakaputi. Yan, nakadungaw lang dyan. So ito yung White House. Ayan yung Laperal. Ay, grabe yung kilabot ko. Kahit ayoko mag-isip ng kung ano, kinikilabutan ako. Wala kaming makitang guard. Hindi, doon pa sa harap. Sa harap meron pa ba? Wait lang. Andito lang kami sa pangatlong gate. Ito yung unang gate na nakita namin. Yan, pero wala pa rin guard. Iniilawan na ni James. James, ilawan mo nga yung terrace. Yan, dyan. Yan yung terrace na sinasabi nila na merong nagpapakita. Every 12 a.m., 3 a.m. may lumalabas dyan. So ngayon kasi 8 p.m. pa lang. Ay, gagi. Pero yun nga, gaya na sinabi ko, 12 a.m. at 3 a.m. meron nagpapakita dyan. Pero ngayon kasi alas 8 pa lang eh. Alas 8 pa lang, no?
Mag-alas 9 pa lang, so wala pa. Babalikan namin to mamayang alas 3. Tingnan natin kung meron tayong makikita. So ngayon, dito lang tayo sa labas. Wala tayong makitang guard para pakiusapan na kung pwedeng makapasok tayo sa loob. Kaya dito lang muna tayo. Sinasabi ko, mahabang papasok. Hindi, pero may tao nga eh. Ayan yung ano, di ba? Ayan yung ilaw. Ito ang ilaw eh. Oh. Tao po! Ako po. Creepy yung ilaw. Hindi, may tao. Tao po! Walang tao. Tao po! Damage. Diba? Wala nga. Wala yung guard. Dapat kanina pa niya tayo nakikita. Kanina pa natin iniilawan yung bahay. Gusto mo? Ayan o. Tao po! Ano? Wala eh. Ay, may motor sa loob. Bukas? Ay, may motor ayun. Baka yan nga yung guard. Tao po! Ay, yung tagusan doon. Ha? Sa kabila. Tagusan ko yung kabila. Tagusan sa kabila? Oo. Baka mapapasok naman niya tayo. Ako po. Liwanag dito. Ano? Ay, nagpusan mo. Ito. Sa gilid? Entrance yan. Ayun yung papasok sa teacher's camp. Kasi ito, lateral. Sana may makuha ako sa video ko. Sana may makuha ako sa video ko. Hindi ako nag-aamon. Sana lang may makita ako. Ito na yun eh, pre. Ay na White House to, bro. Laki o. No trespassing kasi mayayari tayo dyan. Tingnan nyo naman. Ayun, Diba? Pwede tayong barilin. Once na tumumbong tayo sa loob, trespassing, private wala na. property. Tapos na tayo. Tao po! Hindi nga kuya yun o, butas. Guys, ito yung Laperal White House. Ayan. Kagaya ng lagi kong sinasabi kanina, hindi kami makapasok. Hindi kami makakita ng tao o guard na pwedeng ibigay sa amin ng access para makapasok kami sa loob. Diyan, ilaw mo nga to. Terrace. Yung terrace. Yan. Yan dyan. Dito talaga madalas siya nagpapakita. Tamo. Kaso wala eh. Hindi kami makapasok eh. Akitin sana namin, ikutin sana namin kahit sandaling-sandali lang eh. Kaso wala. So, sorry guys. Ginawa namin best namin. Susubukan namin balikan to bukas ng maaga kasi alam namin may entrance to eh. So, papasok kami, hanap kami ng pwedeng maging contact namin para makapasok kami sa loob. So, yun. Good luck na lang din sa amin bukas. Next stop naman natin, diplomat eh. So, sana makapasok tayo sa lahat. Okay, wait lang. Guys, may inaabangan kami kasi parehas namin nakita ni Richard na pag ilaw ni James dyan sa may terrace niya, may nakita kaming shape ng ulo. Parehas kami sa right side nakita, tapos mahaba yung buhok. So ngayon, uhulihin namin siya. Ilaw dyan, 1, 2, go. Nag-blur ako. Isa pa, out. Lapit ako konti. 1, 2, go. Jem, go. Wala na, Chard. Wala. Nawala. Ewan ko kung yung ibang viewers natin may makikita. Ayun o. Uy, go. Ito. Butas o. Ayun o. Ano meron? Ayun o, nakabukas yung kurtina. Nakasalayang kanina. Ayun, parang may nakasilip o. Kurtina? Ayan o. Yung bintanang yan. Yung nakasilip? Sa pang... Ay, oo nga, gagi. Sa pangilaw mo. Sa pangami. Isa pang ilaw. Tapat mo ron. Totoo yan. Diyan, pagbira akong tatlo ah. Balik sa kanina ah. 1, 2, balik. Wala na. Hindi natin mahuhuli. Bilis. Playing na ba? Ayun na. Guys, okay. Ang sabi ko kasi 'di ba sa mga nakaraan kong clip, nasa loob na kami ng diplomat. Kaso nagkaroon ng problema. Kasi ang una namin binalikan nung madaling araw, mga around 2 a.m., 2:30 a.m., yung White House. Kaso may nakakitang pulis sa amin. Sabi nung pulis, ano raw ginagawa namin doon? Kung gusto daw namin makapasok sa loob, dapat daw merong kaming kakilala na may hawak ng susi doon. Tapos papayagan kami makapasok. So ang mangyayari nun, mamaya babalik kami after dito kasi actually nasa strawberry farm kami ngayon. After namin dito, may mga ilang kaming pupuntahan. Tapos bago magsarado yung White House, kasi may nagsabi sa akin na katrabaho ko na nandito rin ngayon sa Baguio, bukas daw yung gate, pero walang pumapasok na tao. So ngayon, kapag bukas yung gate nun,
Tapos may nakita kaming guard, kakausapin ko yun. Tapos itatanong ko sa kanya kung pwede ba kaming bumalik doon ng gabi. Siguro, aabutan ko na lang ng kung magkano. Tapos doon naman sa Diplomat, kaya hindi kami natuloy, nagkatamara na. Kasi in-expect namin makakapasok kami sa White House eh. Kaso yun nga, hindi kami nakapasok. Pero mamaya isa rin yan sa babalikan namin. So ang mangyayari, etong last night namin dito sa Baguio, pupuntahan namin lahat yon, White House tsaka Diplomat. May sinasabi pa sa akin yung Navy Camp. Doon daw ay may bali-balita na may gumagalang pugot na ulo. Susubukan din namin puntahan yon after ng Diplomat. So ngayon, pupuntahan muna namin na maaga yung White House tsaka Diplomat. Tapos hahanap tayo ng backer natin na pwede nating makausap para makapasok tayo dun sa loob. So stay tuned lang guys. Nga pala, Strawberry Farm. Ay! Gaya na nakikita nyo guys, andito kami ulit sa Laperal White House at nakalak ang gate. Sabi kanina bukas pero di ko alam kung bakit nakalak ngayon. Yun siya. Maganda namin siyang puntahan. Pero meron pa itong dalawang gate. Sama ko kayo sa dalawang gate na yun. Dito. Oh, dito siya. Ito yung front gate. Yung pangalawang gate na sinasabi ko. Yan, nakasarado pa rin. Talagang gusto kong puntahan eh. Yung kwarto na yan. Talagang gusto kong puntahan yun. Gusto ko talagang pasukin to eh. Pero maganda pag gabi or madaling araw, di ba? Yan, ito yung pangalawang gate. Tapos doon tayo sa pinakahuling gate. Kung saan kami nagsasabi ng tao po, kagabi. Balikan natin. Tignan nyo. Ito naman yung pangatlong gate. Yung kagabi. Ayan siya. Ito yung view niya. Ito yung sinasabi ko sa inyo kagabi na nagtatao po kami. Kasi kapag gabi, may ilaw dyan eh. Hindi ko lang alam kung mayroong guard. So, yun. Trespassing, nakalock. So guys, bad news. Dito nakatira yung guard. Yung guard dyan sa bahay na yan. Kinausap namin sila, nag-offer na ako na magbibigay ako ng 3,000. Kasi may mga grupo din daw dito na pumupunta. Tapos nag-offer sila ng 1,500, 2,000. Sabi ko, paano ko kuya kung gawin kong 3,000? Hindi siya pumayag. Sabi ko, kuya dobling ko, gawin kong 4,000. Hindi pa rin pumayag. So, ayun, kaya sorry guys, hindi tayo makakapasok. Tsaka sobrang bawal. Pinagbabawalan na yung mga sumubok ng pumasok noon, hinuli. Tapos nakulong ng 2 days. So, bukod sa nakulong sila pala ng 2 days, nagmulta pa sila ng 50K. So, ayaw kong sumugal naman sa ganun, di ba? So, yun nga. Hindi tayo makakapasok dito sa Laperal White House. Good luck na lang sa Diplomat. Yun ang ating last option. Kung makapasok, swerte. Kung hindi, good luck. So, bahala na. Tapos, yun nga guys. Dagdag info lang. Sabi nung caretaker doon, may mga nagtangka ng pumasok, di ba? Sabi niya, may mga nagtangka ng pumasok. Tapos lahat yun hinuli. Sabi ko na ba kanina? Pero hindi ko man nasabi. Yun na, para dagdag info lang. Tapos ano ba sabi sa atin ng caretaker? Iba na kasi yung bantay. Meron kasing kakilala yung kaibigan ko na Rigor. Rigor yung pangalan, surname. Tinatanong ko dun sa bagong guard. Sabi niya wala raw siyang kilalang Rigor. Ang bagong pangalan na nung caretaker, April. Kahit itanong nyo pa, pag pumunta kayo ng Baguio, itanong nyo, April na yung pangalan ng bagong caretaker ng Laperal White House. Para sa baka kasi sabihin nyo, nag-iimbento lang ako ng kwento eh. Pero yun talaga yung sinabi sa amin. So, yun guys. Egis, hindi tayo makakapasok dito. So, videoan ko na lang ulit. Kung ano man na makita ninyo, bahala na kayo. I-roll natin yung video ng Laperal White House in 3, 2, 1. Oo na umikot dyan. Kahit sa ilalim. Bakit sino makakahuli?
Ha? Binawal? Sino nagbawal sa inyo? Yung agency? Management? Yung may-ari mismo? Ah. Kahit sandali lang kuya. Yata 2,000. Mamaya, balik din. Ano naman eh, madaling araw. Alas 3. Mga alauna. Wala na siguro makakita sa atin nun. Tago mo Diyan kuya, abangan mo kami dyan. Sisigawan ka namin kuya. Hindi na kuya. Di ka tatukay, kaliwaan. Ano kuya? Makikita tayo? Alas 2 ng madaling araw. Tulog na yun. Diyan lang kami sa baba. Tapos paikot. Hindi kami magpa-flashlight. Walang flashlight. Video lang. Bawal talaga. Baka magbago isip ko kuya. Bigay ko number ko. 3,000. Bigay ko kalahati ngayon. Kalahati mamaya. 3,000. Bawal talaga. Sige kuya. Salamat. Hindi pa. Ayan guys. Kagaya na nakita nyo. Nag-offer na ako ng 3,000. 2,000. Ayaw talaga. So, X na talaga to ha. Ayan ha. Saksing buhay kayo lahat. X na talaga tong Laperal White House. Kaya diplomat na lang ang pag-asa natin. Ganun ulit, mag-aalok tayo ng 3K. Hindi man tayo makapasok, at least makikita nito. So, let's go! Nabigo kaming pasukin itong Laperal White House. Gawa ng bago na ang may-ari ng lupa at bahay na ito. Medyo mahigpit sila. Kaya todo bantay at todo tanggi sa amin ang lahat ng guard. Kung napapansin niyo sa video ko, inalok ko ito ng magkano pero ayaw talaga nila kaming payagang makapasok sa loob. Pero hindi naman yan lang ang pinuntahan namin. Abangan ninyo yung isa pang episode. Napapasukin namin yung teacher's camp na merong tinatawag na White Hall. Maraming nagpapakita at nagpaparamdam sa lugar na yon. Nakausap ko na rin yung gwardya at pumayag siya na kahit anong oras namin gustong bumalik doon, bumalik lang kami. Yun lang. Hanggang sa susunod na video. Salamat.